Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Good morning, good morning, good morning! Lunes malinis! Napakinggan nyo, katatapos lang yung programang Saray Balitan Matwa ng Kaaron Joseph Bacani. At mapapakinggan nyo naman ang programang Punto por punto kay Atong Remo. at makakasama natin sa technical side Lunes na Lunes, ang El Presidente ng Radyo Paborito, Punto por punto kay Atong Remo. Nixon Dakal. At syempre ang kanyang bagong assistant na si Kyle Rans Kayabyab. Punto por punto kay Atong Remo. Yan.
At bago ang lahat ay gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga bumati sa atin kahapon. At saka yung mga hindi pa namin nabati, binabati namin kayo ng Happy Father's Day. Sa wakas, nagkaroon din kayo ng pagkakataon, oras at kalayaan kahapon. Iyong mga kanayon ng Bonifacio, Araramay Andres, Calamor at Kasawanda. Kahit na papaano siguro, pinaghandaan naman kayo kahapon. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre gusto ko rin pasalamatan ng mga bumati rin sa akin, lalo na ang ating butihing former governor, former congressman ng 5th District. Walang iba kung hindi si former governor, congressman Amado T. Espino. At ganoon din, at minsanan ko na lang na mabasahin yung mga bumati sa akin. Siyempre, itong magkakapatid na mga Perez dyan sa bayan ng San Manuel, na pinapangunahan naman ni incumbent San Manuel Vice Mayor Alain Jericho Perez. At syempre, ang kanilang bunso na graduating mayor na rin ng bayan ng San Manuel, Mayor Kenneth Perez. At syempre, yung kuya naman ni Mayor, ang big time na talagang sumasabak sa larangan ng cockfighting, Councilor Honeyboy Perez. At siyempre yung mga kumpare ko naman dyan sa bayan ng Villasis, si Fernando Cabanilla. Happy Father's Day, pare. Good morning. Andyan din si Jerry Macaraeg ng Villa Santa Barbara. Si Councilor, thank you for greeting me also. San Jacinto incumbent Councilor Samuel Sabado Aspiras. Yan. At saka yung mga pamangkin ko, Mayor Rami Paraino ng Ordaneta City, mga pamangkin dyan sa Baler, Quezon, Maria Aurora Baler. Yan, si Delia Cada, si Maria Miranda. Yan ang aking hipag. At gusto ko ring batiin ng advance happy birthday ang aming junior na si Roger Remogat, na maghahanda ng kanyang kaarawan sa June 24, araw ng Merkules. At siyempre yung mga pinsan at mga relatives ko dyan sa may barangay Sili Binalonan, si Fred La Chica, dyan din yung asawa ng aming pinsan, si Yen, at saka yung si Edong La Chica, galing pa ng Baguio. At dyan din si Digna. Good morning yung mga nakikinig dyan sa barangay Sili, bayan ng Binalonan. At siyempre yung mga kaibigan ko din, nakalimutan ko batiin itong si former API Party List Mike Borden. Happy Father's Day, lakay. Si Pare Felix Jose dyan sa barangay Aminian East, at saka si Pare Macho na nagdiwang naman ng kanyang 75th birthday. Ay, 75th o 75?
Paulo de la Cruz. At talagang bilib din ako dito kay Paulo dahil nagiging Little Mayor ng Baguio City. At kasama din niya dyan, Happy Father's Day kay Lone District Congressman Mauricio Dumugan. Si Elvin Salazar, si Jake Caliboso, Chat Suyat, Roger Gonzales, at si Nonelon Navarro ng bayan ng San Fabian dyan sa Barangay Mabilao. At si Kagawad Derek Tandok, si Bong Natividad ng bayan ng Bani. At siyempre yung kumari din natin dyan sa Barangay Minyan East, si Bing Benetes Zapatero. At ganoon din kaya Ordaneta City Councilor Hiro Sumera, Joey Pesio ng Villasis. Ito yung mga Rolex Boys na kasama namin nila kay Mike Morden. At siyempre dyan naman sa Barangay Kabarwan, Barangay Kagawad Mel Corpus, Happy Father's Day. At siyempre ang kabiyak ni Kong Mike Morden, si Manang Shirley Season Morden, Villamor Evangelista, John Montemayor, Rowel Paulo, John Marcos Tamayo, Ernesto Lalas. At siyempre dahil Lunes, andyan naman sa Sanggunian na Panlalawigan ngayon itong 5th District Board Member Rose Apaga, Jeneline Cargo ng Villasis, Alfredo Reyes Acson, to dating pulis ito sa Dagupan City pero nanirahan na ngayon dyan sa Metro Manila. Edgardo Tagom ng Barangay Bayan ng Basista. At siyempre yung kaibigan ko, yung childhood friend ko dyan sa Barangay Mabilao, San Fabian, Remeo Macaraeg, Marjorie La Chica. At siyempre, Pogi, sabi ng aking station manager kahapon, Joey De La Cruz. Thank you. Rolly Macaraeg, Rosabel Anyumer Harsadani, April Hope Remogat La Chica ng Baguio City, Pilex Mine. At siyempre, yung early in the morning, guwapo, Bong Palisok, Renaldo Mosada. Siyempre, lahat ng city officials, happy birthday nga pala ngayon. Happy birthday sa majority floor leader ng Ordaneta City, Councilor Onofre Bongorospe. Thank you rin sa pagbati kahapon Ordaneta City Mayor Vice Mayor Jimmy Jing Parayno. Good morning din sa dating DNR official. Andito siya ngayon, si Apo Celso Salazar. Happy Father's Day. Uubusin na ho natin yung pagbati ho sa kanila para dire-diretso tayo sa ating mga nakalap na mga balita na pwede nating pagtuunan ng Punto por punto kay Atong Remo. At saka syempre ang former Bayambang Mayor Cesar T. Kiambao. Opisyano Manalo, ang Irrigators President
ng 6th District. At yan yung mga bumati po sa atin kahapon. Maraming salamat at kahit papaano ay hindi po naman ninyo ako nakakalimutan. At the same time, syempre naman, happy Father's Day to all of us. At syempre, kita rin namin at ipaparanig din namin ang isang pagbati ng ating butihing Secretary ng Department of Agrarian Reform, DAR. DAR Secretary Conrado Estrella III. Okay na ba, Engineer Nixon? Okay. Father's Day to everybody. Ito, sa background, yan ang aking ama, yan nakasalamin, at yan naman ang aking lolo, ang dating sekretary ng Agrarian Reform. Alam niyo, yan dalawa ang nagturo sa akin na magsilbi sa bayan to act in a very statesmanly manner. Sila ang nag-shape sa akin, sila ang nag-train sa akin kung bakit narito ako ngayon. Kaya, Dad, Lolo, Happy Father's Day in Heaven. At ganun din sa lahat ng mga ama, pati na ang mga ina, ang mga nakakatandang kapatid, ang mga uncle, pati yung mga ninong na kumakatawan na bilang ama paminsan-minsan sa atin. Happy Father's Day din sa inyong lahat. Mabuhay kayo. Mga kababayan, ang dami tatanong kung ano ba ang rason bakit ako na ospital. Ang dahilan kung bakit ako'y na ospital, sapagkat mayroong bato na bumara sa aking kidney. Naku, napakasakit nito. Sana huwag kayo magkakasakit ng ganito. Lahat na ng santo, tinawag ko na. At ang ginawa doon sa bato ay sinonda nila, ginamitan ng stent. At dahil siguro sa ating pagdarasal lagi, pagpasok ng stent, nabasag yung bato sa awa ng Diyos. At ngayon, dinidrain na lang yung bato, kaya iniwan muna yung stent. Isang buwan daw yan dito sa akin, yung stent, para madrain yung mga particles na nabasag na bato. Kaya huwag kayong mag-alala, ako'y bumubuti na at sinabihan nga ako na to take it easy. At ngayon, I'm back. Nandito na ako sa opisina at isa ko sa uli na na-appoint na caretaker kasi tuwing wala ang ating Pangulo, magmula pa nung siya ay nahalan. At tayo lagi ang isa sa mga caretakers na iniiwanan niya. Kaya, we're back to work. Nandito ulit kami. Salamat sa Diyos. Huwag na ho kayong mag-alala. Tingnan ninyo ang inyong kalusugan. Prevention is better than cure. Maraming salamat po and God bless all of you. Punto por punto kay Atong Remo. So yan po yung mensahe ni DAR Secretary Conrado Estrella III. At hindi pa naman ho nagpapahayag itong si Secretary Estrella dahil siyempre nakapakinggan nyo naman siya. Caretaker siya ngayon nung pumunta itong si BBM sa Russia na kung saan nakapanayam niya si Russian President Putin. Yan. Nakakatawa nga lang yung video na pinalabas dahil pati yung earphone hindi pa marunong si Presidente na ilagay, yung earphone lang. Punto por punto kay Atong Remo. At kagaya nga ho, nung mga napag-usapan ho natin na nung nakaraang linggo,
uminit ho ang usapin dyan sa may Land Transportation Office sa Metro Manila at ng kagawaran ng Ombudsman. Pahinggil po dito sa direktiba ni Ombudsman Crispin Boying Rimulya sa LTO na pahintuin o patigilin ang mga information technology na ginagamit ngayon ng LTO. Punto por punto. At Atong Remo. i-play natin ulit Engineer Nixon yung huling salita ni Ombudsman Boying Rimulya doon sa executive session nila. Weekly session yun na dinaluhan din ng mga iba't ibang veteranong mga media sa Metro Manila. Stradcom. Ano ba ang pondo sa LTO? Sinadala na dapat. Gusto ko lang tinawin lang talaga. Oo. Wala lang wala lang official contract sa gobyerno. Okay. Wala. Pinasok ni Vigor Mendoza yan. Oo. Sir, di lang tolerate yung Marcos Lacanilaw. Bakit gano'n? Kaya lang ito sa mga tama na yan, tigil na yan. Ibig mo sabihin, walang kontrata. Bayad tayo ng bayad ng computer fee na wala anong saan pupunta yun. Ba't tayo nababayad ng gano'n? Oo. Yung LTMIS yata, ito yung Dermalog ba ito? LTMS Dermalog to, no? Government Yung German to, no? Government of June. Oo, na. Di ba dapat doon lahat? Hindi ba nagsasabi? Hindi ba grupong Pangasinan yan? Yeah, sasabi mo. Hindi mo yan. Sa kanya yung Stratcom. Ewan ko lang kung talagang porsigil siyang tuloy-tuloy niya. Kasi hindi na dapat yan. Tumigil na naman siya. Ayun yung kontrata pinag-uusapan. Dalawa yan ang problema natin ng kontrata sa computer. Yung isa sa customs, sa Bureau of Customs. Kanina May computer fee din dyan na matindi. Kanina Dalawa yan, Stratcom tsaka yan. Ganun. Customs din meron? Di ba kaya Lina? Sina... Yung dating commissioner. Dapat tumigil na lahat yan. Makakawa naman ng bayan. Mabuti Kung malasakit naman sila sa bayan, So, okay din. tigilan na Ginil. yung kalokohan dyan. So, napakinggan nyo, yan ho yung naging usapin ng grupo nila dahil meron din naman silang weekly radio program dyan sa DCRH Manila na kung saan yung mga eksperto, yung mga matatalino na puro mga abogado yung mga nandyan. Punto por punto. Kay Atong Remo. Siyempre, ombudsman ka, alam mo kung ano yung nangyayari dahil meron atang sulat itong si Ombudsman Boying Rimulya sa LTO na dinedirektahan niya ang LTO na patigilin ang serbisyo ng Stratcom at ng Dermalog. Punto por punto. Kay Atong Remo. Pero doon naman sa sagot ng LTO sa Ombudsman, hindi ho Stratcom ang kakontrata ng LTO, kundi ang Dermalog joint venture, isang Germany-owned facility para dyan sa information technology. Punto por punto. Kay Atong Remo. Ngayon, naglabas ngayon yan yung last week lang yan na pinag-uusapan natin. May bago hong labas ang LTO. Mababasa nyo dyan sa Newsbite na nilabas na press release ni Undersecretary Marcos Lacanilaw Punto por punto. Kay Atong Remo. na ang paglilipat ng Land Transportation Management System ay hindi pa maaaring isakatuparan dahil sa mga technical at legal na issue. Punto por punto. Kay Atong Remo. Inihayag ng Land Transportation Office na hindi pa maaaring maisakatuparan sa kasalukuyan
ang ganap na paglipat o migration sa Land Transportation Management System dahil sa mga umiiral na technical at legal na suliranin na kinakailangang maresolba muna upang matiyak ang tuloy-tuloy at maayos na serbisyo para sa publiko. Punto por punto kay Atong Remo. Yung nakikita nyo dyan sa screen nyo, sa lahat ng may mga video nakatutok sa camera, no? Yan po si Undersecretary Marcos Lacanilaw ng Land Transportation Office. Punto por punto kay Atong Remo. Ayon sa LTO, bagamat layunin ng ahensya na mapabilis at mapahusay ang mga transaksyon sa pamamagitan ng digitalization, nananatiling malaking hamon ang ilang technical na usapin na maaaring makaapekto sa operasyon ng sistema kapag isinagawa ang agaran at kumpletong paglipat ng LTMS. Punto por punto kay Atong Remo. Kabilang sa mga binanggit na alalahanin ang posibilidad ng system outage, mga issue sa data migration, interoperability ng iba't ibang sistema, at ang pangangailangan tiyakin na hindi maantala ang mga pangunahing serbisyo tulad ng rehistro ng sasakyan, pagproseso ng lisensya, at iba pang transaksyon ng mga motorista. Punto por punto kay Atong Remo. Bukod sa mga technical na hamon, kinilala rin ng LTO ang mga umiiral na legal na usapin na may kaugnayan sa implementasyon at pamamahala ng sistema. Ayon sa ahensya, mahalagang masunod ang lahat ng legal na proseso at contractual obligations upang maiwasan ang anumang komplikasyon na maaaring makaapekto sa operasyon at serbisyo ng pamahalaan. Punto por punto kay Atong Remo. Binigyan din ng LTO na ang anumang pagbabago sa kasalukuyang sistema ay dapat isagawa ng maingat at naaayon sa batas upang mapangalagaan ang interes ng gobyerno at ng milyong-milyong motorista na umaasa sa mga serbisyo ng ahensya araw-araw. Punto por punto kay Atong Remo. Sa kabila nito, tiniyak ng LTO na patuloy nitong pinapag-aralan ang mga hakbang upang maisakatuparan ang modernisasyon ng mga serbisyo sa transportasyon. Patuloy din umano ang pakikipag-ugnayan ng ahensya sa mga kinakaukulang sektor at mga eksperto upang matukoy ang pinakamainam na paraan ng pagpapatupad ng Land Transportation Managerial Services nang hindi naaapektuhan ang operasyon ng tanggapan. Punto por punto kay Atong Remo. Samantala, iba't iba naman ang naging reaksyon ng mga stakeholder ng pahayag ng LTO. May mga grupong naniniwalang kinakailangan ang maingat na paglipat upang maiwasan ang aberya sa serbisyo, habang may ilan namang nananawagan ng mas mabilis na implementasyon ng mga makabagong sistema upang mapabuti ang karanasan ng publiko sa mga transaksyon sa ahensya. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo.
Nakalimutan natin sa sarap ng binabalita natin, pahinggil dito. At babalik ho tayo, papag-uusapan pa ho natin ng mas malalim yan, makaraan ng ilang paalala. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung Saan ang puta-putang irang impormasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap
Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan ho, at malinaw na ang pinag-uusapan na ho natin ngayon. Sabi ko nga kay Engineer Nixon, pag meron tayong istorya, engineer ka ko, kailangan parang kang nagbabasa ng comics. Meron yung umpisa at meron yung wakasan. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil napakahirap naman yung kwento ka ng kwento na wala namang ending, sabi ni Engineer Nixon. Punto por punto kay Atong Remo. So malinaw na, nung nagbigay itong si Ombudsman Crispin Boying Rimulya ng direktiba sa LTO, sinagot na ngayon ng LTO. At patungkol naman doon sa kontrata ng Stratcom, meron sinabi dito na the LTO Information Technology System contract with Stratcom Corporation is valid and legally binding. Punto por punto kay Atong Remo. Ibig sabihin, validity, valido yung kontrata ng Stratcom sa LTO. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan. This is contrary to the position taken in the recent Ombudsman Directive and interviews. This is not LTO's opinion alone. The validity of this contract has been affirmed through two separate Department of Justice opinions, approval by the NEDA, the National Economic Development Authority Board, and findings from the Commission on Audit. Punto por punto kay Atong Remo. So malinaw, dahil itong Dermalog ay wala pa palang maintenance ito, mag-expire na. Expire na ang kanyang kontrata noong Mayo 13 taong kasalukuyan. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil yung gumulo lang ito nung naglabas itong si Ombudsman Crispin Rimulya ng isang direktiba na pinapatigil ng Ombudsman ang pribadong kumpanya doon sa serbisyo niya sa Land Transportation Office. Punto por punto kay Atong Remo. So malapit na ho nating matapos yan at antayin na lang natin kung anong magiging resulta dahil pinag-uusapan din ito at umabot na ito sa Korte Suprema. Punto por punto kay Atong Remo.
kay Atong Remo. At pag-uusapan din natin ang lumabas na rating sa na pinalabas ng RPMD. Ang RPMD has the highest rating and leads the pack in Northern Luzon. Punto por punto kay Atong Remo. Na ang sinasabi niya dito, dahil naglabas ho siya ng mga talaan kung sino yung may mga magagandang performance, may leadership sa kanilang pamamalakad sa kanilang tanggapan. The RP Mission and Development Foundation Incorporated o RPMD recently released their Boses ng Bayan Index of Governance, Trust and Performance Ratings in the numbers are officially in. So, check out to see where your local representative, pakikuha mo nga, engineer, yung sa Northern Luzon, yung marami sila na andyan yung yan, yung Northern Luzon, nakalagay dyan, tingnan mo. At makikita natin kung sino yung may mga rating at tignan natin, pag-usapan ho natin yan. Punto por punto kay Atong Remo. Yung kulay yellow na merong Northern Luzon, nakalagay dyan. Pwede mong i-blow up ng konti, medyo maliit ata, engineer. Pwede palakihin. Pwede palakihin yan, yan. Hanggang dyan na lang. Okay. So, itong nilabas ng RPMD ay yung mga nakakuha ng highest rated congressman na ang criteria nito dahil independent po itong RPMD at nagsagawa sila ng survey hindi lang sa mga tao. Ayan. So, ang sinasabi niya dito sa survey sa Northern Luzon, nangunguna itong si Sandro Marcos ng 1st District Ilocos Norte currently holds the top spot with an impressive 89.6 rating. Take a look to see how leaders from across the respective districts in the Ilocos region, Cagayan Valley, and the Cordilleras perform in this cycle. So meaning to say, yan po yung talaan na ginawa ng RPMD nung June 10. June 10 ho yan eh. Ngayon, ang hinahanap ho natin dyan ay itong mga congressman natin dito sa lalawigan ng Pangasinan, kung nakasali ba sila at kung ilan ang nakuha nilang porsyento batay at base sa kanilang tungkulin bilang congressman ng kanilang distrito. Punto por punto kay Atong Remo. Parang nakikita ko dyan sa 1st District, pang ilan ba itong si 1st District Congressman Arthur Celeste, number 2, 4, 6, 8, 10. Pang 12, si Congressman Arthur Celeste ng 1st District at nakakuha ito ng 83.5%. Number 12 siya. 83.9. Ay, 83.9. Oh, 83.9 siya. Oh, 83.9 kay Arthur Celeste ng 1st District. Sa 2nd District, ilan ang nakuha ni Congressman Mark Cuangco? O 2nd District, 77.2%. Mas mataas yung nakuha ni 1st District. Sa 3rd District,
Salsi 3rd District, tignan natin kung ilan din. Baby Arenas, 3rd District, Pangasinan. Nakakuha rin ng 84.3%. At si Manay, 83%. 5th District. Saan ba yung 5th District? Hindi makita yung 5th District. Ito. Smart, 5th District muna tayo. Ba't ayaw ng kwan? Wala ba dyan? Punto por punto kay Atong Remo. Fifth District kay Congressman Monching Gico, tatay ni Governor. $60.68.8. Punto por punto kay Atong Remo. At saka si 6th District Congresswoman Marlene Agabas na merong nakuhang 70%. So, yan ho yung inilabas nitong RPMD na Index of Governance, Trust, and Performance Rating. Ibig sabihin, ibinasi ho nila itong independent na survey na ito ay ibinasi po ng mga ito ang yung trust ng tao at yung pamamalakad at yung performance rating mo. Punto por punto kay Atong Remo. So out of 1, 2, 3, 4, 5 25 2, 4, 5, 2, 4, 25, 26. Out of 26, no? Nakapasok ho lahat. Pero nagtataka ako bakit mababa ang nakuhang rating ni 5th District Congressman Monching Gico. Punto por punto kay Atong Remo. Pero nung tinanong ko yung DILG, sabi ko, at parehas ba ang pagkuha ng ratings ng kagaya ng DILG? Pero mas mabusisi ho pala itong rating ng SGLG kaysa itong RPMD. Punto por punto kay Atong Remo. Pero itong RPMD naman, since it is an independent entity, marami ho silang mga na-i-interview. Hindi lang ho mga tao. Ayan, medyo malaki na masyado yan. Ano? Si Kwan pala, sa Kwan yan, yung mamaya yan, sa Urdaneta City yan. Nasa Northern Luzon pa lang tayo, engineer. No, mamaya yan, yung mga city naman na nakakuha, ayon dun naman sa talaan ng highest rated city mayors. Punto por punto kay Atong Remo. Pero magkakaiba ho ang pananaw at saka sistema ng pagbibigay ho ng mga award na ganyan. Sa SGLG naman, kailangan mong makumpleto ang mga requirements. Lahat ng papeles, maraming kakailanganin para ma-include ka sa
GLG Performance Award. So, nakapailalim dito sa SGLG ang Peace and Order, Financial Management, Environmental Management, Business Friendliness, Social Protection. Maraming documents na busisiin bago ka maisama dyan. Pero dito naman sa private, mga entity, personal ho nila yan. Parang kagaya pag nagsosurvey ka sa election, andyan yung SWS, yung Social Weather Survey. Pero malapit. Hindi naman ibig sabihin, pananaw nila yun. Yun ang pulso ng mga tao. Kaya nga ito naman RPMD, ito naman yung boses ng tao na kanilang mga personal na interview. Doon muna tayo sa Governor, Engineer Nixon. Kasi nilabas ng RPMD yan. So, top performing governors. Dito naman sa Ilocos Region's most trusted and best performing governors earn strong public confidence. Strong public confidence in provincial leadership continues to define the governance landscape of the Ilocos region, with all four governors earning robust ratings in the RPMD Foundation Boses ng Bayan Governance Assessment. The result revealed a region where constituents generally express satisfaction with provincial governance, public service delivery, and local leaders' ability to address their community's needs. The findings also underscore the growing importance of performance-based governance, where public trust is increasingly tied to visible result and effective service delivery. So, yan ho ang naging basehan ho ito ng RPMD. Conducted from April 1 to 8, 2026. Inilabas na ito noong June 10. Pero nagkandak ko sila ng survey noong Abril 1 hanggang 8. The assessment interviewed 5,000 randomly selected respondents across Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, and Pangasinan. Using RPMD's Index of Governance o yung IOG. Punto por punto kay Atong Remo. A composite measure delivered from trust ratings and performance ratings. The study examined how residents evaluate their governor's leadership effectiveness, service delivery, accountability, responsive infrastructure development, social programs, disaster preparedness, and overall provincial management. The survey carries a plus 1% a margin of error at a 95% confidence level. Punto por punto kay Atong Remo. At medyo nabibitin ho tayo sa oras, kung kaya't bukas na lang ho natin tatalakayin muli itong mga top performing governors, top performing congressman, top performing city mayors. At para makita ninyo
kung totoo nga ba na sila nga ay nagtatrabaho ng tama, na i-deliver pa nga nila ang tamang serbisyo para sa publiko. Papag-usapan ho natin yan bukas sa ating pagbabalik. At nagpapaalam na po kami ni Engineer Nixon, kasama si Jael Franz Cayabyab, at ito po si Atong Remo para sa Punto por punto kay Atong Remo. Hanggang sa muli, hanggang bukas. See ya! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Para't aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating